Ayan mga kamamshi, bali ngayong araw is gagawa naman tayo ng video about dito sa ating automatic washing machine dahil ano na siya, nabili ko kasi to nung November or December, hindi ko matandaan ba, mga November yata nabili ko to. Tapos may nagtanong kung paano daw kung banlaw lang. Ayan, kung banlaw lang, syempre kailangan is i-connect nyo yun sa inyong gripo. Tapos yung mga damit na nilabhan nyo, ilagay nyo na dyan. Tapos maglagay na kayo ng downy dito. Yan, lagay na kayo ng downy dyan. Bali naglalaba pala yung anak ko. Sabi ko is wait lang, magbibideo lang ako. Ayan, lalagay nyo yung mga damit. Tapos maglalagay na kayo ng downy. Tapos yung doon, kailangan is nakakonect na sa gripo. Tapos i-on nyo na. Ayan, on. Diba? Kapag in-on nyo yan, automatic is meron na siya mga ilaw. Hindi nyo nakikita, wait lang. Diliman ko lang. Ayan, diba? Automatic, meron na siya kanya-kanyang ilaw. Itong paglaba, 15 minutes. Pagbanlaw, 2 banlaw. Yung dryer is 7 minutes. Tapos wala pa siyang water level kasi hindi pa kayo nakapili. Kapag banlaw lang, kailangan tanggalin nyo yung ilaw na yan. Ang gagawin nyo lang naman is pipindutin nyo lang to ng ayan, hanggang mawala yung ilaw. Ayan, di ba? Wala nang ilaw. Tapos kung gusto mong 3 banlaw, ayan, 4 na banlaw, ganyan. Kung banlaw lang talaga at walang dryer, ganun din, pindot-pindutin nyo lang hanggang mawala yung ilaw. Ayan, wala na, di ba? Tapos yung tubig, kung marami, hanggang 10 yan. Ayan. Pero kung kunti lang naman, kahit mga 5 lang, kung mga pantibra lang, di ba? Pero kung marami talaga, 7, 8, 9, 10. Ayan. Kapag naset nyo na yan, lalabas na dito yung oras kung gaano katagal. Saglit lang yan kasi ano nga lang, di ba? Banlaw lang. Tapos kapag okay na, natanggal nyo na yung ilaw dito. Tapos natanggal nyo na yung ilaw dito. Tapos naset nyo na yung tubig. May lalabas na ditong oras. Ayan, tapos okay naman, normal lang dahil badlaw nga lang, di ba? Start nyo na. Ayan, pindutin nyo na yung start. Tapos may lalabas na dyan na tubig. Ayan, dire-diretso na yan, di ba? Ayan. Pag banlaw lang, wag nyo talagang kalimutan na tanggalin yung ilaw dito at saka dito. Pero kung gusto nyo namang banlaw na may kasamang dryer, ayan, pindutin nyo lang to. Iset nyo lang yung oras ng yung minuto. Ayan. Magkakaroon nga tayo ng dito review kung about sa pag-wash, rinse, di ba? Kung okay ba. Ayun mga kamimshi, sa ngayon is pagbanlaw lang naman yung ating content. Kasi may nagtanong, ayan. Wala na siyang ilaw, wala nang ilaw. Tapos yung tubig, wala kasi hindi ko pa kasi Ayan mga kamamshi, thank you for watching. Ayan. Magre-review tayo niyan. Meron ng mga gasgasoy lang buwan pa lang kasi nga yung pusa ako is tumatalon dyan simula doon hanggang dito. Kaya nilalagyan namin to ng damit. Kaya lang minsan is nalalaglag, hindi namin napapansin. Yan lang. Thanks for watching.